So yun, what's up mga solid? Kumusta po kayong lahat? Start na po natin gawin ang ating atomic bomb lumpia. Yun meron tayong siling berde, ham, tsaka cheese. At dahil atomic bomb siya, lalagyan natin ito. Yun maglalagay muna tayo ng cheese syempre. Tapos lagyan natin ng ham. Di ba yung dynamite ganyan lang? Mas malakas sa dynamite ang gagawin natin mga kasolid. Dahil atomic bomb siya, lalagyan natin siya nito. Bomba. Yun grabe yan. Lalagyan muna natin lahat tapos ibabalot natin mamaya. Ito malaking sili nito. Grabe yan. Matindi pa talaga sa sa dynamite to. Balikan natin mamaya pag nalagyan na mga kasolid. So yun mga kasolid, start na nating irolyo ang ating atomic bomb lumpia. Yun may dalawang sili, may ham, may cheese. Grabe, ano kaya magiging lasa nito, Mrs. Kitchen? Sabog sa hangin. Hindi na naman pwede si Boy Sipat dito niyan. Lagyan natin ng tubig para dumikit. Yan. Galing mo pala magbalot. Kitang-kita yung sili mga kasolid At dahil tapos na nating balutin ang ating 10 atomic bomb, start na tayo magprito mga kasolid. Yan, pwede na siguro ito mga kasolid. Iwalay na natin. Yun makakailang kaya ako nito? Isunod na natin ang second batch. Balikan natin mamaya. Yan, pwede na siguro itong last batch. Sa side na rin natin. Masarap na pumuputok ang atomic bomb. At umpisahan na ang challenge mga kasolid. So yun mga kasolid, ito na aking nilutong atomic bomb lumpia. Yun siyempre pag sa mga ganyan challenge, ikaw yung kasama ko, di pwede si Boy Sipat. Ano, tirahin na natin? Game na. May dalawang sili sa loob to mga kasolid. Game na. Siyempre meron tayo sa usawan dito, ketchup. Pero try ko muna ng walang ketchup. Ako sasaw na. Maba? Yun may chili Pakita mo yung chili mo. Maba? May konting kagat na Kumakagat na. Sumasabog na. Pero malasa siya dahil sa cheese. Paba. Yun. Ano, sumasabog na? Sumasabog na.
Para mas malapit sa balat to, ah. Tinamaan ka agad ako. Kaya pala, may labuyo pa sa... Sa loob na yun, no? Yan mo, pakita mo yan, no? Pangalawang dynamite. Ay, mas matindi pala sa dynamite. Atomic bomb. Grabe. Banat na rin ako ng isa. Pangalawa. Grabe, oh. At syempre, salamat sa mga ka-brother natin at napansin nila yung isang balot, isang series challenge natin. Nag-comment sila. Maraming salamat mga ka-brother. Grabe. Sana gayahin nyo rin to pag may time kayo. Pakita lang natin sa mga kasolid natin na legit yung kinakain natin, you know, may sili, you know. Cheers tayo. Kaya na. Kaya ba? Yung ordinaryong dynamite nga lang, pag nakachempo ka, manghang na. Para mas matindi pa sa balot to. Yung sa balot, di ako masyadong tinamaan. Sumasabog ng atomic bomb. Kain po. Kala dito yung sili. Makita natin yung sili. Yun, oh. Yun, lumabas, oh. Tapos creamy siya, no? May cheese. Haba. Nakailang ka na? Pangalawa pa lang. Ako, nakatatlo na ako. Sumabog ng atomic bomb. Pero parang kayang-kaya mabusin yan sa palagay ko. Kaya yan. Uncut po ito mga kasolid. Walang halong pandaray. Legit na manghang. Try ko yung pangapat ko. Mukhang walang susuko ngayon, ah. Nasa itaas yung dalawang sili ko, ah. Namumula na yung bibig mo, ha? Mukhang hanggang 3 na lang ako, ah. Pero natapos ko yung sa akin, tig-5 tayo dyan, eh. Yun sa'yo. Last ko na lang to, mga solid siya. 2 points sa kanya. Basta sa mga challenge, si Kevin ang kasama ko. Abangan nyo pa po ang mga challenge na darating, mga solid.
Aba. Kaya mo pa yan. Hindi na. Suko ka na naman. Kain po. Nang na yung sili. Ah. Nakalima ako mga solid. Tatlo. Talo na naman ako. Grabe. Ang tubig. Tuloy. Ay, grabe. Sana po gayin nyo ang challenge na to. Ang, ano kasi to? Atomic Bomb Lumpia. Hirap po na ako. So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang challenge, ang Atomic Bomb Lumpia. Maraming salamat po sa mga silent viewers, sa mga subscriber, at sa mga walang sawang nanonood sa aming channel. Ano, hanggang dito na lang? Oo. Sa'yo na lang to, umanap pa ng backup doon para kainin. Hanggang dito na lang po mga solid.